Hey guys, si Charlie to, and sa video na to ipapakita ko sa inyo exactly kung paano gamitin ang Google Gemini. Iko-cover ko lahat ng kailangan nyong malaman. Lahat ng features, yung free versus paid plan, pati yung mga cool na use cases kung saan sobrang galing ni Gemini. And yeah, essentially dadalhin kayo nito from beginner to complete pro. Kasama dito lahat ng kailangan nyong malaman. And guys, trust me, sobrang amazing ni Gemini. Sobrang powerful niya. Yung paraan na nakaka-connect siya sa lahat ng Google tools mo, grabe, ang galing. And yeah, masasabi ko na isa to sa pinaka-practical na AI tools na hindi pa masyadong ginagamit ng maraming tao. So let's get started. So halos lahat sa inyo na nanonood ng video na to ay may Google account na. And that's great kasi yung seamless integration with Gemini is perfect. Now, para ma-access ang Gemini, pumunta lang kayo sa gemini.google.com. Kung nakalogin ka na sa Google account mo, nakalogin ka na rin dito automatically. And the first thing na gusto kong ipakita sa inyo is ito. So itong number nito magbabago depende kung kailan mo pinapanood tong video na to. Right now, nasa 2.5 version tayo. Pero madalas tong magbago. And so sa free version ng Gemini, which guys, sobrang powerful na, sapat na para sa 99% sa inyong nanonood ng video na to. Meron tayong flash model at meron din tayong pro model. Na kung gusto mo talagang mag-upgrade sa AI Pro, I think nasa $20 per month siya. Makakuha ka ng maraming extra features at ibang models. Pero for most of you, malamang hindi nyo na kailangan yun. Ginagamit ko yung flash kapag sagot lang na hindi kailangan ng super deep thinking. And mas mabilis din siya. So keep that in mind. And then yung Pro model naman is mas maganda for reasoning, math, coding. Kung nagtatanong ka kay Gemini ng very specific na prompt na nangangailangan ng brain power, mas bagay yung Pro. Pero mabagal talaga siya. Ngayon, kung pupunta tayo dito, mag-e-expand tong maliit na sidebar para lang siyang ChatGPT kung saan pwede tayong magkaroon ng iba't ibang conversations dito. So pwede akong gumawa ng new conversations anytime. Pag-uusapan pa natin yung gems later in the video. And kung gusto mong gumawa ng new chat, which pupunta ka dito, i-click mo lang tong button na to. Now, yung first use case na gusto kong ipakita sa inyo is basically very similar lang sa ChatGPT. So kung familiar ka doon, pwede mo rin gamitin si Gemini sa exact same way. Kausapin mo siya na parang siya yung smartest person in the world na basically knows everything. May access din siya sa internet. I-explore natin kung paano siya nakakakita ng images at nakakagawa ng images. Ang ganda rin ang integration niya with all your documents. Pwede ka talagang mag-create ng documents directly using Gemini. And yeah, i-cover natin lahat yan sa video na to. For example, pwede kong tanungin si Gemini, in 3 bullet points, what can you do better than earlier models? Keep it non-technical. So, binigyan niya tayo ng 3 bullet points. Madali lang silang maintindihan. Essentially, pwede mong tanungin si Gemini ng kahit ano na kayang gawin ni ChatGPT. Now, with any response, pwede natin siyang i-redo. Kapag hindi mo gusto yung sagot, pwede mo i-click tong button na to. Pwede mo rin siyang i-share and export. So, pwede ko actually i-share tong conversation sa ibang tao. Pwede ko rin siyang i-export diretso sa Google Docs. Or pwede ko siyang gawing draft directly sa Gmail. So kapag kinlik ko tong button na to, mag-open yung Gmail and as you can see, basically kinopy-paste niya yung answer and pwede ko na siyang i-send directly to whoever I want. Pwede ko ring i-copy yung response by clicking this button here. And kapag kinlik ko tong 3 dots dito, pwede kong actually pakinggan yung answer with audio or pwede ko siyang ipa-double check the response. So i-check niya kung tama talaga yung response. Now, gusto ko kayong dalhin sa iba pang cool features ng Gemini because I assume alam nyo na pwede nyo basically gawin anything dito sa portion na to. You can have it be your virtual assistant. Pwede mo siyang paggawin ng draft ng emails. Pwede niyang i-proofread kahit anong klaseng writing. Pwede ka rin mag-create ng blog posts. Basically, pwede mong gawin kahit ano dito. Now, kung gusto mong tulungan ka ni Gemini sa deep research, ang gagawin mo lang is i-click tong button na to and dito bibigyan ka niya ng mas in-depth na answers. So kapag kinlik ko to, i-activate niya yan. Okay, so try natin something like this. Help me research the 5 most popular stocks. Create a report going over the current prices, analytics, and anything else that will help me compare the companies and make an informed buying decision. Obviously, pwede kayong gumawa ng kahit anong klaseng research na gusto nyo. Pwede itong i-apply basically to anything. Pero tignan natin kung anong gagawin niya dito. I'm keeping this on Flash for fastest answers. Pero kung gusto nyo ng mas detailed na response na medyo mas matagal, you'll want to switch this to Pro. So with deep research, sasabihin niya muna kung ano yung gagawin niya. And as you can see, i-research niya muna yung different websites. I-analyze yung results, tapos gagawa siya ng report. Now, kung gusto mong baguhin yung research plan, pwede mong i-click to. And i-edit kung ano man yung gusto mo. Pero usually, alam niya na exactly what to do, so i-click ko lang yung start research. Habang ginagawa niya yung research, ipapakita niya yung thinking process niya. So, ang cool nito, para makita niyo talaga. Usually, dadaan siya sa dozens or hundreds of different websites. And makita mo how it saves you ton of time, especially for research. Kasi kaya niyang i-crawl yung mga websites ng super bilis. And yung mga bagay na parang 1,000 times faster kaysa sa tao. Nakadaan na siya sa lahat ng mga websites na to, which is
is crazy. And usually, it will take a few minutes depende kung anong klaseng report or research yung ginagawa niya. So now that it's done, this took a few minutes to do. Pwede na nating i-run through kung ano yung binigay niya sa atin. Makita natin na merong high-level summary kung ano yung nasa report. Meron tayong intro, meron ding table na nagko-compare ng key metrics para sa 5 companies. Ang galing. And pwede mo rin siyang i-export directly sa sheets kung gusto mo. Now, magdi-deep dive pa siya into each of these 5 companies. Meron din siyang appendix, so lalagay niya lahat ng citations ng sources na ginamit niya. And makita mo rin lahat ng sources na ginamit sa report. Pwede mo silang i-click para makita yung mismong article. Ngayon, kung i-click natin yung button na to, pwede natin siyang i-export directly sa docs. Or pwede natin i-copy yung contents and i-paste kung saan ba natin gusto. Additionally, pwede rin tayong mag-click ng create button at pwede natin itong gamitin para gumawa ng web page. Pwede kang gumawa ng infographic, quiz, or audio overview, which is really cool. I'm going to show you guys what an infographic looks like. And by the way, pwede natin siyang utusan na baguhin yung iba't ibang bagay dito sa left side. Pwede tayong magtanong pa, magbigay ng additional context, at ibibake niya yon sa research report. So dito, kinocode na niya yung infographic para sa atin. By default, single page infographic siya. Pero pwede rin natin itong palitan. Pwede tayong magpagawa ng 2-pager, 3-pager, basically kahit anong instructions ang ibigay mo. Gagawin niya yung adjustments. So now, natapos na siya at pwede na natin scroll through itong pretty cool infographic. Kung mas visual kang tao, this can be a great way para i-analyze yung data. Siyempre, summarized siya. Mas konti yung text since infographic nga siya. And if you like it, pwede mong i-click yung button na to para i-share siya. Siyempre, any changes na gusto mo, pwede mong i-ask si Gemini dito mismo. And yeah, this is just a really cool use case. Ang daming tao ang hindi nakakaalam kung gaano ka-powerful yung deep research tool. Pati kung gaano karami yung pwede mong i-export gamit yung mga reports na to. Now, sa pag-show ko sa inyo ng deep research at paggawa ng infographic, basically, pinapakita ko rin sa inyo yung canvas mode. Itong mode na to allows us to create docs and applications directly within Gemini. So let me show you guys quickly how this works. Okay, create a basic Tetris game. Mag-uumpisa na siyang i-code yung game para sa atin. And of course, pwede nating palitan yung colors. Pwede nating palitan yung style ng actual game. And yeah, as you can see, playable game na siya right there. Obviously, mali yung paglaro ko. Pero very cool, right? So with this canvas mode, basically, pwede kang gumawa ng kahit ano. Document, infographic, webpage, game, application. Kaya ni Gemini i-code lahat yan para sa'yo and it's completely free. The next thing I want to show you guys is the image mode. So basically, pwede tayong mag-generate ng images gamit yung imaging. So kung i-click natin to, pwede tayong magsabi ng something like this. Create a picture of an iPhone 16 on a picnic table that is on the beach. Make it during sunset, hyper-realistic. So let's go ahead and create that. Ang gusto ko talaga is nasa isang lugar lang lahat ng features. So hindi mo kailangan mag-switch sa ibang applications. Yun yung isang bagay na love ko kay Gemini. Alright, cool. So, nag-generate na siya ng image dito. Kung i-click natin to, lalabas yung mas malaking version. And pwede rin natin i-download to. Maganda naman yung ginawa niya. Syempre, hindi ako nagbigay ng sobrang specific na instructions. So, kung gusto nyong baguhin yung layout ng phone or gusto nyong nakaharap sa kabila, mas detailed na prompt, mas maganda yung image. Pero overall, solid starting point na to. Now, kung napansin nyo, yung plus button dito, pwede natin gamitin yan to add files. Kaya ni Gemini magbasa ng images and videos. So, ang cool nito, pwede tayong mag-upload ng images para ipa-interpret sa kanya kung ano yung nasa picture. Kung i-click ko tong button, pwede ako mag-upload ng files directly from my computer or pwede ring mag-add from my drive. Pero bago ko gawin yan, gusto ko munang i-make sure na tama yung settings nyo. So, punta kayo dito sa settings and help. Go to apps and i-make sure na naka-turn on to. So, kung naka-on yung Google Workspace mo, automatic na magko-connect siya sa Gmail mo. Calendar, Google Docs, Google Sheets, Google Drive. And yan talaga yung beauty ng Gemini. Yung seamless integration niya sa buong Google Workspace mo. Pwede mo ring i-toggle on or off itong ibang apps dito like Google Flights, Google Hotels, Google Maps. Meron ding YouTube and YouTube Music. Sobrang cool nitong app na to kasi pwede kang maglagay ng YouTube video link tapos ipasummarize mo. And ang ganda talaga ng summary niya. Babalikan natin yan in a bit. Balik muna tayo sa chat natin kanina. Ga-upload ako ng salary guide for one of my companies. Isa siyang overseas recruiting company na ang pangalan ay paired. Basically, salary guide siya na may iba't ibang salaries ng iba't ibang countries. And pwede kong tanungin si Gemini ng kahit ano about this PDF. So, multi-page PDF to na medyo maraming text. Pwede ako magsabi ng ganito. Summarize this PDF into 10 main bullet points. So, babasahin niya talaga yung PDF and ito na yung summary na binigay niya. So, pag tinitignan ko to, yes, completely accurate siya. Pwede rin tayong mag-upload ng image ng isang kotse. Tapos, pwede nating tanungin ng very basic question. And ayun, hindi siya 100% tama. Hindi siya Aventador SV siya. Pero okay lang kasi halos magkamukha naman yung cars. Gets nyo na yung point. Kayang makakita ni Gemini ng kahit ano na gusto mong ipakita. Pwede kang mag-add lang ng file, PDF man yan, image or video, tapos tatanungin mo si Gemini ng kahit ano tungkol doon. Pwede mo pa siyang pagawain ng quiz para i-test ka based sa file na in-upload mo. Like yung PDF na
in-upload ko kanina. Pwede kong sabihin, generate a 5-question quiz and quiz me on the information. Now, kung gusto mong gumamit directly ng isang Google app sa loob mismo ni Gemini, ang gagawin mo lang is mag-type ng @ tapos hahanapin natin kung anong app mismo yung gusto mong gamitin. So for example, Google Flights. Ipe-paste natin yung question natin. Show me flights to Tokyo from LAX for December 17, 2025. Ayan, dediretso na yun sa Google Flights at gagawin ka na ng sagot. Makikita mo dito yung iba't ibang airlines, yung prices, pati gaano kahaba yung flight. Meron din ditong button where you can click directly at mapupunta ka agad sa Google Flights with the search already pre-entered. Super cool. And from there, pwede mo nang i-book yung flight. Let me also show you guys YouTube. So if I click on YouTube, optional naman to pero minsan gusto ko lang gawin. Sabihin ko, watch this video. Give me 5 main takeaways. So this is a video I made on my channel, a tutorial on Go High Level. As you can see, magko-connect siya sa YouTube. Literal na papanoorin niya yung video at ibibigay niya yung 5 main takeaways. May kasama pang time codes which is really cool. Kung gusto mo ng summaries ng YouTube videos, sobrang ganda ng tool na to. Okay, so now I want to show you guys gems. Sobrang cool nito. Para siyang version ng projects or custom GPTs sa ChatGPT. Pero kung hindi ka masyadong familiar doon, basically ito yung specific tools na may very specific instructions. Meron ng pre-made gems na pwede mo agad gamitin. For example, pwede ka talagang mag-chess with a language model dito. Meron ding brainstormer, career guide, at marami pang iba. Meron ding learning coach, writing editor, coding partner. Pero kung gusto mong gumawa ng sarili mong gem, pwede mo rin gawin yan ng super dali. So dito makikita nyo na sinasabi na ang gems ay basically custom versions ni Gemini na nagbibigay ng tailored responses. And essentially, pwede nating i-customize yung mga gem na to ayon sa gusto natin with a very specific instructions and data. So pakita ko lang ng mabilis. Kapag kinlik mo yung plus, new gem dito, magbibigay tayo ng name. So gagawin kong something like YouTube title generator. Para sa instructions, makikita nyo na kailangan mong ilagay yung main objectives niya. Pwede mo ring i-specify kung anong style ng response ang gusto mo. At kung tinatamad ka, pwede kang magsulat ng super simple na instructions tapos i-click mo to. Gagamitin ito si Gemini para i-rewrite yung instructions into a better version. So, i-click natin yan. So, cool. Mukhang maganda na siya. Kung gusto mo pang bigyan ng specific knowledge, pwede ko pang i-add yung mga files dito na pwedeng i-reference si Gemini. As you can see, pwede kang mag-add ng up to 10 different files sa gem mo. Pero for now, hindi muna ako maglalagay ng kahit ano dito. And here is a preview. So, kung tatanungin ko siya, give me titles for a video about Google Gemini. Tatanong muna siya ng ilang questions bago siya magbigay ng sagot. So, let's say beginners, gawing casual, and for keywords. Let's do tutorial complete. Okay, so ngayon magbibigay siya ng maraming iba't ibang title na pwede natin gamitin para sa specific na video na to. And yeah, ang gaganda talaga ng mga lumabas. So once we're done with this, i-click lang natin yung save. Isa-save niya yung gem na to para ma-reference at magamit natin anytime. So kung pupunta ka dito sa spacebar, makikita mo na siya under gems. And pwede kang gumawa ng multiple gems at lahat sila nandito lang. Now, one of my favorite ways to use Gemini is actually on the go at gamit yung phone ko. So i-download nyo lang yung Gemini app. Sobrang dali niyang gamitin. So nandito siya sa phone ko ngayon. And as you guys can see, pareho lang yung features. Meron kang research mode, canvas mode, pwede tayong mag-add ng files kung gusto natin, and magagamit mo si Gemini sa phone exactly the same way na ginagamit mo siya sa computer. Now, mas gusto ko lang talagang kausapin si Gemini. So ang gagawin mo is i-click mo tong button na to and mag-open siya ng Gemini Live. With Gemini Live, parang literal na nakikipag-usap ka sa isang tao. So ipapakita ko sa inyo yung example. So I have a presentation coming up tomorrow. Can you tell me 3 ways to de-stress before my presentation and keep it under 15 seconds? Sure thing. First, try some deep breathing. Huminga ka ng slowly for a count of 4, hold for 4, tapos exhale for 4. Gawin mo to a few times para ma-regulate yung heart rate mo. Second, visualize success. Imagine mo yung sarili mong nagbibigay ng great speech. Confident, clear, and engaging. Malaking boost yan sa self-assurance mo. Finally, use positive self-talk. I-remind mo yung sarili mo ng strengths mo and ng preparation mo. Instead of saying, I'm so nervous, try, I'm well prepared and ready to share my ideas. So paglabas mo ng Gemini Live mode, nakasave yung buong conversation in text, which is pretty cool. So kung nakalimutan mo yung sinabi niya, pwede mo siyang i-reference dito. And yeah, sobrang advanced ng Gemini Live. I love how it sounds. Ang natural. Parang totoong kausap mo siya. Yung real-time voice capabilities ng AI, sobrang nag-i-improve. So now, gusto ko naman dalhin kayo sa ilang features ng paid plan. So pag pumunta kayo dito sa upgrade, i-upgrade ko tong account just to show you some of the cool features. And usually, may promo sila. For example, makita nyo free for the first month. So ipapakita niya yung mga bagay na makukuha natin with this plan. Pwede tayong mag-create ng really high quality videos with V3. And essentially, para na rin siyang Google One subscription. So may access ka rin to Flow, Whisk, and Notebook LM. And kung gusto mong gamitin ang Gemini sa emails mo or docs mo, ito yung mag-aalaw sa'yo na gawin yun. Plus, you also get 2 TB of total storage. So actually, solid na deal siya. Cool, so now may pro subscription na ako. And as you can see, meron na tayong video button dito that allows us to generate videos. So if i-click ko tong button na to, pwede na natin i-describe yung video. So I said, a cute panda on a mountain. Hyper-realistic. And the panda is eating something.
It's early morning at sunrise and the scene is filmed on a camera that's on a dolly going from left to right. So the more specific ka with this, the more accurate yung lalabas. Of course, pwede ka rin mag-add ng photo. Kaya niyang gawing moving video yung photo na yun. Pero sige, try muna natin to. Image generation takes a lot of processing power. Kaya tumatagal ng few minutes kahit short 8-second clip lang. Alright, tapos na siya mag-generate. Click na natin to para i-play. So overall, I think it's pretty cool. Wala lang masyado yung camera dolly effect na hinihiling ko, pero okay lang. Pwede naman tayong magbigay ng revision comments. And with this video model ngayon, nag-generate na rin siya ng audio, which is pretty cool. And if gusto mong i-download yung video, punta ka lang dito, click download video, and masasave na siya sa computer mo. So as you guys can see, with my current plan, 2 na lang yung pwede kong i-generate na videos a day. So 3 total per day. Kapag dun ka sa super expensive plan, yung mga around $250 a month, makakapag-generate ka ng mas maraming videos. Now if I go to my Gmail, which I assume karamihan sa inyo yun yung ginagamit, meron na tayong Gemini capabilities na built-in dito. So as you can see, kapag pumunta ako sa draft an email, pwede na akong mag-click ng button dito. Pwede ako magsulat ng kahit anong prompt. Alright, so gagawa tayo ng ganito. Click natin yung create. So na-generate na niya to for us. Click ko naman yung refine, tapos elaborate. And mas hahabaan pa niya yung email, right? So ang dali lang i-adjust yung output. And yeah, this is looking pretty good. Click ko ngayon insert and masasend ko na yung email. Makita mo rin yung gems natin sa sidebar dito. And para lumabas yung sidebar, i-click mo lang yung button na to. Gemini also has access sa mga emails natin. So pwede natin siyang tanungin about a certain email thread. Ito yung iba pang mga bagay na kaya niyang gawin. Kaya niyang mag-draft ng emails, mag-suggest ng responses, mag-summarize ng buong email threads. Pwede kang maghanap ng info, meron din calendar integration. So alam niya kung kailan ka available, kaya niyang mag-schedule para sa'yo. Yeah, super cool. If pumunta naman ako sa Google Docs, click on a blank document, pwede na natin gamitin si Gemini para basically gumawa ng document for me or tulungan ako magsulat. For example, kung i-click ko to, piliin natin tong option na to para lang ma-demo, gawa tayo ng planning document to launch this thing. Isang drink sa coffee shop namin, click tayo sa create. Now, like I said earlier, isa sa mga major advantages ni Gemini is sobrang integrated siya sa buong Google ecosystem. And karamihan sa inyo na nanonood nito, most likely gumagamit ng Gmail and Google Docs talaga. So kung gusto mong may AI capabilities directly sa mga apps na to, ito talaga yung magiging pinaka-practical na paggamit ng Gemini. Cool. So, na-generate na niya yung whole document para sa atin, which is pretty neat. And yeah, makakatipid talaga kayo ng sobrang daming oras dito. Meron din kayong similar functionality sa Google Sheets. So yeah, this is definitely one of the cool features ng Pro Plan. Yung Pro Plan rin lets us schedule different things. So, pwede ako mag-type ng something like schedule a daily notice at 11 a.m. PST. That includes 3 top moving stocks for the day. As you can see, naka-schedule na siya and anytime pwede ko siyang i-pause or i-edit. So, definitely take advantage of this kung meron kayo ng paid plan. So, basically, na-cover na natin yung pinaka-essential features and use cases ng Google Gemini. As you guys can see, ang dami talagang pwedeng gawin inside Gemini. And what I encourage you to do is lumabas kayo and actually gamitin nyo yung features mismo. Kasi yun talaga yung best way para matutunan siya. Yes, watching this video will help you understand things better. Pero hanggang hindi mo siya ginagamit in real life and sinasama sa workflow mo, hindi siya may ingrain sa utak mo para magamit mo siya day to day. As you can see, sobrang powerful niya. It's a great AI tool na dapat mas maraming tao ang gumagamit. And kung heavy Google user ka, magugustuhan mo talaga yung seamless integration niya with Google Docs, Gmail, and all that stuff. Kapag ginamit mo ng tama, Gemini could probably save you 10, 20, or even 30 hours per week. So yeah, this really is a super tool na dapat matutunan ng mas marami pang tao. Hopefully, nakakuha kayo ng value from this video. I know ang dami nating na-cover, pero feel free to share this video with a friend na gusto ring matutong gumamit ng Google Gemini. And yeah, kung nakakuha ka ng value dito, make sure na i-like and subscribe for more videos like this. Gumagawa ako ng tons of free educational videos dito sa YouTube, and yung goal ko talaga is tulungan kayo to live a productive and successful life. Thank you so much for your time, and I'll see you in the next video. Peace!